Sana may laman. Meron nga. So yun mga pa, good morning. Bali, kanina pa ako nagising ng mga 2:40, nakapagkape na. At kapunta kami ngayon sa lake, mangunga naman ng isda. At ayan, may bagong vlog na naman kayong makita. Madilim pa. Oras natin ay 3:11. Yun. Sana magustuhan nyo pa rin yung vlog na to. Ayan, let's go. Ayan, dito na kami sa lake. Ang dami ng tao dyan. Liwanag. Hindi mo nagkadi tubig. Kabayad ko ang saraw no. Ayan. Ayan. Nakakadina yung bangka. Hindi nawawala. Kaya di mawala. Chinikas. Sasagwan na. Alas 3:30 pa sana yan. $3:30. Ang dami mga mandunod to, wag mo nakasunod to. Tuninong ano eh. Kalmado tubig. Mas kalmado yung tubig. Napangangin. Sadya sa mga tanda. Andito na po kami. Nangilman kita sa atin. Di na. Nakaabot na. Sada sa naman gilid angin. Andito na. Sana maraming huli. Dapat nagluluga karpayo no. Ay magluluga ka pil. Wala. Ito mortago sa likod. Ada na kaulasan natin. Libit nga. Sadi ka.
Nagkarabilang ko. Yung sa 49 sa nagrado sa na ako. Yung sa kulipas ganyan ako ah. Kasama mo ba 50 to? Pili lang nga din ang mga nangyar sa ako. Oo. Pero man ang gad. Sabi. Oo. Alin ko kung narada tapandan. Natambunan. Ah, tambunan. Tabunan ng water lily yung ano. Screen. Hindi kaya inalin. Maloyalog. Pwede makapag-ipopopo ako. Ayun. Hmm. Hindi makapag-ilaw lang ha. Water lily. Maloya ka dapat isla. Nakarapot ko rin. Tamarin nga nakakonserve kung makusog. Tinatanggal. Para diretso ang daanan ng isda. Hmm. Para diretso yung daanan ng isda. Meron natin sa screen. Sampo. Unang angat. May isang isa. malaki. Ayos eh. Uri kadamot na narakop kada lang kawad eh. Panahon na din siguro kung mga ari sa 5 taon na. Yan, malinaw yung tubig. Angatlong angat. Charan. Malaki. Kahit pa ba, meron pa rin. Maharap ka. Yan. Yan, solid pati. Puro malalaki. Mga nung pagdakulabot ang ano. Dapat mo pa sana kahit. Bibigyaw pa sana. Kuha na. Tataba po niyan. Yan, lilipat ang posisyon ng screen. Kailangan pala talagang madiskarte niyan. Ngayon daan-daan lang. Kaya lebo na. Lebo na. Yan, maiba naman yung vlog natin. Gabi naman. Alas 4 na yan, no? Oh. Mga alas 4 na siguro yan. Hindi ko dala yung cellphone para may orasan. Screen. Wala. Wala. Pang mamaya yan. Tulog pa yung isda eh.
Yan. Nanrangkaw ba sa ang mga posisyon na harap ka pag nakuha ka sa mga kuraran-raran mamamayaman na sa rata yan sa kuha so angin na sige Nalagyan ng daan yung isda para pumasok. Parang tao lang talaga. Pag sarad, di pumapasok. kailangan kumatok para buksan May kahoy. pwede ding ikuwasan to kay ikipo na Furniture. kabayo. Grabe to sa room. Gamot tadi. Antik pa yan. Amo yan sa antik talaga. Karaya sa galinan ka di. Antik talaga. Oh. Kung saan ang antik ta sa room. Rayon tarata. Paparanigan sa room. Papasan ng antik ta sir. Ay wala. Wala. Ayan. Ayan. Pag may nang bumalance, dadive talaga. Style motor man sir. Ana Aeron. Yun. Yung lumukso pa. Marati man pati ka. Marakot man sana sira balik man sana sira. Humnaay. Malalim. Mayroon pa talaga ito. Tumubo pa yung tubig yan. Malaki. Ano? Pwede siya nangangasta. Yun. Pagtanghali talaga yung maraming huli. Tumubo pa yung tubig. Mada sa mga pagkasabi mo sa ararom kung mamando ka mo Oo. ng mga nakapakot. Napasala sa teklod ang teklod sa tawa mga pros. Pero kung nalagarto ka, di ka makapigpando. Kung halimbawa sa taod. Yan.
Mga kalahating kilo yan. Aksidente, simplang. Tama sa tuhod, takyag, paa. Nautro sa Nadubli pa. doble pa. Kuryente na. Lapit na sa katotohanan. Minalas ako. Minalas na aksidente po ng motor. Yan, may laman. Halata naman pag may laman, inaangat pa lang, gumagalaw-galaw ng miskar yun. Yung malalaki pati mo. Sariwang sariwa. Mag-alin-alin sabi. Ito pa. Sukali sa to. Tadi kita nagpuni ararom. Nilabusan ka na. Oo. Ayan. May laman. Yan. Yan. Gam. Grabe yung langgam. Tiyagaan lang talaga mga ng isda. Yun. Yun, dami. Kung kada angat ganyan laman, nagpas 1 kilo yan, oh. Yan, mangunga rin ng isda. Unti-unti. Maarugani ka. Ayan po, medyo lumiliwanag na. Mga lagpas ng alas 4 yan. Pa alas 5 na. Mahina yung huli ngayon. Pag tanghali talaga yung marami. Yung tiyagaan lang talaga, tiyaga. Pag walang tiyaga, walang naga. Gising maaga. Nagluluwasan sa rakpaan. Binahapagad kayaw, no? Naglulutungan pa. Mga anod ng baha. Tinatanggal, nililinisan. May laman. Kunti lang yung ano, pero malaki. Yan yung nakuha namin. Sana may laman. Yun, meron nga. Malalaki. Yan po.
Ayos. Wala pag ganyan, walang laman yan. Ayos na magandang pagkalagay. Wala. Wala pa rin. Walang laman. Baka gusali nagsalisi ka. Pagmumutso ng siguran. Nandruto-bruto ba di? Ang dalawa lang ay tatlo. Maliliit, balik. Pag maliliit, balik. Para lumaki pa. Tanghali lang. Tanghali talagang maraming kuha. Walang isda. Siguro na yung ano, yung isda sa ano, camera. Ayan. Mamaya sana magpo-food trip kami. Kaso may susundin ako sa ano, BMC. Kunin ko lang pag maabutan ko pa. Kasi palabas na yung kapatid ni Papa. Pinupirahan. Nag-chat sa akin kagabi. Paunti-unti talaga. Mahina yung huli. Pagtanghali talaga yung ano, marami. Kasi kahapon marami yung nakuha nila. Maayos sana. Para naka-prepare para mamaya. Nakadakol ng angat. Nakadi nang kita yan. Ano to? Kaiwasan. Tapos na kita eh. Patapos na. Sa dilugudan na unod to. Marakop. Tadi upo dati. Oo. Ayan yung buwan. Nagpakita na. Ito yun, sana ano, uminto na yung ulan dun sa Marikina, Bulacan. At sana safe naman yung mga kababayan natin doon. Aram na ay. Di mo nga naabot. Iyay. Malalim na.
udato ko di maanap. Ayan. Surusan. Yan, malalim na. Oh. Bro. Di naabot. Taray. Wah. Wala pang laman. Paputan ko tabi. Mahina yung huli. Pero mamaya meron pa. Mamayang tanghali sa kahapon. Wala, nakailang angat na wala. Tiyagaan lang talaga yung mangisda. Bakan. Naiba yung posisyon ng ano, screen. Baka raw may nanguna na naman. Maray na ito makatabang. Ganyan para makatulong. Makatulong sa nangangailangan. Sabi nga ni sa mga gorang, maray na. Katabang. Nangaipo. Tapos na mag-angat ng screen. Yan lang yung nakuha. Kukunin na yung nahuli kahapon. Ay, kung nakamukinuha pala. Nakukulong. Nakakulong. Tingnan natin yung nahuli nila kahapon na hapon. Nakakulong. Sasama na lang to. Dakol ka di. Kasi paghapon na kailangan kulungin na lang kasi wala nang bibili nun. Mamamatay lang yung isda. At isasabay na lang to. Pauwi na. Uwi na kami. Maaga pa. Maabutan ko talaga ang anod. Ayan, papunta na kami dun sa ano, kinukulungan. Ayan po, kunin na yung huli kahapon. Kahapon na hapon. Buti din na nadali ng ano, mapagsamantala. Ayan na. Makatulong sa kapwa. Tingnan niyo ba, papanik na. Mga tikbak pa sa naman.
Yun ay aangat na. Yung huli kahapon. Ang dakor. Ayan, marami. Ay, kumawit to. Nakawit. Naraw ko. Ayan po. Ibang mga naon eh. Mga buhay pa. Ayan, pauwi na. Pero sabi ko. Ayan po, pauwi na kami. Uwian na. Umaga na. Mga 4:45 na yan. Pag alas 7 punta pa ako sa Naga. Pero kaabato mo na nang Ayan, dito na kami sa gitna ng ng lake. Malakas na yung hangin. May alon na naman. Malapit na kami makarating sa Pantalan. Yan. Medyo lumiliwanag na. Kalangitan. Parang mainit na mamaya. Yan, may mga nakabangka rin. Ayun na, umaga na. Malapit na kaming dumaong Pantalan, marami ng tao. Oo. Ayan na, daming tao na sa Pantalan. Mga mangunguha ng isda, mga order. Saan nanganigad si Eyok eh. Mga order na yan. May mga buyer na. Padaong na. Eh, baliktad na. Route na yun. Mutino yung binalintong. Welding. Dito na kami. Pababa na.
dami ng tao dyan, oh. Yung iba nandun na sa kulong-kulong. Ito yung nakuha ngayon. Mahina. Mahina. Ganito maliit pa, oh. Itong bitawan. Bitawan natin maliit. Yan, lumungoy na siya. Bye bye. Kung nakakuha kita to poro, marayra. Maray. Sa dutong kali. Katulugod sumarakop. Ito sa nakayahan. Bawas na ako santo. Darang ko na sa dito. Dapat sa di poro, derong ko. Mga 10 kilos man raw. Adi, ngamin. Ay, Diri. Wala pa sa 10 kilos yung nakuha. Isasama na lang dun sa ano. Nakuha kahapon mga 20 kilos. 5K. 5 kilos ano. Yan, buhatin natin yung isda. Punta dun sa kulong-kulong. Kalisod pa ako dun sa ano, angkla. Uy! At ayun, sana magustuhan nyo yung vlog na naman to. Part 3 ng panguli ng isda. Namimili. Yan. Kasama na lang yan dyan. Yan yung nakuha kahapon nga. Ulit-ulit. Sama na lang. Kasama ko yung ano, yung ama nung kasama ko nung nakaraan. Ayan na, bibinta na. Tuyo ko ba yan, mag-vlog sa naman. Ano yung maka... Ayan na. Ha? Ano yung magbibili. Ay, still na, gabakulod ba? Bando, rambul natin. Ito. Diba? Pati doon. Oh, binigyan ako. Tilapia. Sabi ko wag na, meron pa naman doon. Naratabis eh. Iba ko natin. Lahat na na, tadi pa ako. Ito naman pa ito. Hindi, bawas ako ah. Bawas na naman yung mga order ah. Hindi naman magpapansinan. Araw malimuan. Oo, kuha ko lang ang tumiyang pulsaan eh. Kuha si... Hapon. Ano tong... Ano sa panugangan? Ano? Nagarsari. Yan na.
ko kaya naintindihan sa sinabi noon. Wala yun. Pinipili yung isda. Malaki sa maliit. Dama ni kagitan mga pambutangan. Yan na, 6 na kilo. Order. Lalayas. Doro. 60. Tawa naman. Dana. 8 kilo. Ako yan, namuhon po na sa isura. Ayan po, dito na ako sa bahay. Yun. At binigyan ako ni Uncle Bundor ng isda. Ayan. Binigyan ako. Sabi ko nga, wag na kasi marami pa naman isda dito. Kasi nung nakaraan nga, binili ko yung isda nila. Tapos nilagay ko lang sa rip. Ayun. Maya maya, magkakape ulit ako. Tapos dadrive ako ng van kasi susunduin ko yung kapatid ni Papa na inoperahan doon sa Naga. Alas 7 daw yung labas noon. Tapos pag makahabol ako ng oras, sasama ulit ako mamaya na tanghali. Mga 10:30 ata pupunta doon sa doon sa lake ba to? Ayun. At sana magustuhan nyo yung vlog ko na naman to. Yan. Sa pangingisda. Yun. And maraming salamat at sana di na muna umulan kasi kawawa naman yung mga kababayan natin na nakakaranas ng baha ngayon, lalo dun sa Bulacan, sa Marikina. Ayun. At sana okay lang sila. At may pinsan din ako dyan sa Bulacan na yan. At yung family ni Kanoli sana safe din. Kasi alam ko na stranded sila Kanoli sa biyahe. At sana okay lang din yung biyahe nila. At ayun, maraming salamat. Hanggang dito na ng vlog na to. Bye bye.